guys, let me discuss to you Supermesh. Supermesh analysis is a modification of mesh analysis. Okay? Hindi lang mesh ang ina-analyze natin dito, kundi isang supermesh. Ano po ba kapag sinabi nating supermesh? In this circuit, as you can see, I have here an independent current source in this branch. So, a supermesh is being created when you're going to open this branch. So, kapag inopen ko to, itong buong to, ang tawag na doon ay supermesh. So, I have here a sample circuit and we are asked to find loop current or mesh current IA and IB. So, paano natin yan isosolve? Ganito lang po. So, supermesh, dahil meron akong independent current source, i-open ko yan. So, supermesh at loop IA and IB. 2 amperes open. So, i-redraw ko lang yung circuit. 1 ohm, 4 volts. Ano ang gagawin natin dito? I-open natin. So, pakita ko lang na inopen ko siya. Yan. Dito naman ay si IB. So, paano tayo magsusupermesh? Ganun pa din po. Wala namang maiiba. So, supermesh. So, ang KVL ako, clockwise direction pa din. So, that's negative IA na ang dinadaanan ni IA ay si 1 ohm. And then, pagdating kay battery, lumabas ako sa positive kaya plus 4. Next. Tuloy-tuloy lang yung equation kasi supermesh nga tayo. Next, pagdating kay 1 ohm, ang nadaan ay si IB. So, minus IB, clockwise pa din tayo, at kasabay pa din ng pag-ikot ng clockwise, yung direction ni IB, kaya negative IB pa din. Times 1 ohm, then labas sa negative 2, equals 0. So, I have here negative IA minus IB, 4 minus 2, that's positive 2, transpose, that is equals to negative 2. Okay? Para mas madali, multiply ko ng negative 1. So, that's IA plus IB equals positive 2. Equation number 1. Next, I have 2 unknowns, so I need to get 2 equations also. Saan ako kukuha ng second equation ko? Inopen ko to, tingin ako dun sa original circuit. Mag-KCL ako doon sa node na yon. Okay? Doon sa node na yon, so KCL at A, alam ko, patusok si IA, kaya papasok yun sa node A. So, IA, and then at the same time, papasok din si 2 amperes, so plus 2. Kaya lang, si IB palabas kasi nakatalikod siya kay node A. So, equals IB. So, IA minus IB is equal to negative 2. Equation number 2. And I'm just going to use my calculator in order to find IA and IB. So, using my calculator, IA is equal to 0 ampere and IB is equal to 2 amperes. So, these are the value of my loop currents. Okay, so ganun lang po ang mesh analysis. I-open mo lang basta magkita ka ng current source within a branch. Okay? So, it is as easy as that. Dapat between meshes siya. 'Di ba? Mesh 1 to, tsaka mesh 2 to. And between mesh 1 and mesh 2, nandun si current source. Kaya i-open mo. Pero kung nagkataong pinakadulo siya, abay wag mong gagawin. Dapat ang rule within mesh. Within meshes. Or within loops. Okay? So, ganun po ang pag-supermesh. So, yung next na problem, mas complicated siya. But for now, please copy.
So hello guys, another sample of circuit that could be solved using supermesh analysis. As you can see, pwede tayo mag-supermesh analysis kasi meron tayong mga current sources between meshes. So let's say this is mesh IA, this is mesh IB, and this is mesh IC. Okay? As you can see, between mesh IA and IB, there is a current source, so we can open it using during our analysis. At the same time, 2 amperes na current source is between mesh IB and mesh IC. So, i-open ko lang din yan kapag ako ay nag-supermesh. Okay? So, let us redraw the circuit. Let us open 1 ampere and 2 amperes. So that madali nating mabivisualize kung ano ba yung mangyayari sa circuit natin kapag sinupermesh na natin. Okay? So meron ditong 1 ohm sa taas, 1 ohm din dito sa giliran. So open terminal na to. And then, di ba may 1 ohm pa dito? And then, itong si 2 amperes, open din yan. Ang current naman dito ay si IB. Sa tingin nyo guys, nung inopen ko si 1 ampere dito, tsaka si 2 amperes dito, kailangan pa bang mag-exist ni 1 ampere? Technically, hindi na, kasi wala po dyang dadaang current. So, effectively, wala na po yan. Okay? Na-open na po. Okay? And then, si 10 volts. At ang nandito naman ay si IC. Yan. Katulad diba? Yan. Okay na. So, pwede na tayong mag-supermesh. 1 ohm lang din to, tsaka 1 ohm lang din to. Okay, so supermesh at loop IA, IB, and IC. So, clockwise pa din. At lahat ng aking mesh current ay clockwise din. So, negative sila since along yung direction. So, that's negative IA. Nadaan siya kay 1 ohm, tsaka kay 1 ohm. So, 1 plus 1. Then, si IB, ang dinadaanan niya ay si 1 ohm tsaka si 1 ohm. So, 1 plus 1 din. Pagdating kay loop IC, wala kang ibang resistor doon. Ang meron ka lang ay voltage source. At sa pag-ikot, lumabas sa negative. So, minus 10 equals 0. So, that's negative 2IA minus 2IB equals positive 10. So, equation number 1. Okay? So, saan ka kukuha ng iba pang equation nakapag-supermesh na tayo? Okay? Pwede kang kumuha sa mga node. Kailangan mong mag-KCL. Pipili ka 1, 2, 3, 4 kung saan ka madaling makakakuha ng currents. Okay? Kung i-visualize mo, pag dito ako kumuha kay node B, ilan yung nakakabit dyan? 1, 2, 3. Okay? Napasok si 1 ampere or pumapasok si 1 ampere tsaka si 2 ampere. Kaya lang, yung current dito, let's say IY, hindi ko alam kung ano yan. Kasi branch current yan. Ang kailangan ko, mesh current. So, kukuha pa ako ng equation ni IY dito kay IA. So, masyado pang mahaba. Kung titingnan ko naman dito kay node C, ang meron lang dyan, 1, 2, 3. Tama po ba? So, ang pumapasok lang dito, or ang involved lang dito, ay si IB, si 1 ampere, tsaka si IA. So, madali kasi mga mesh current lang yung involves. Okay, so kung titingnan mo, putulin nga natin para mas ma-visualize nyo. Okay, kung nakikita nyo, ito si node C, si IB papasok kay node C. So, IB, kaya lang, si IA nakatalikod na kay node C, kaya leaving na siya.
And at the same time, pangitang-pangita sa arrow na si 1 ampere ay leaving din kay node C. So, I can say that IB minus IC is equal to, si IA pala yun. IB minus IA equals 1. Tama? Okay. So, hindi ako pwedeng mag-KCL kay B at kay A na kapag KCL na ako kay C, di kay D naman ako pumunta. Okay? So, dito nag-KCL tayo at C. Dito naman, mag-KCL tayo at D. By the way, this is equation number 2. Hopefully, pagkakuha ng equation number 3, pwede na tayong pumindot sa calculator. So, redraw ko lang si node D. Diba ang involved dyan, mesh current IB, 2 amperes, saka IC. Okay? At kung titingnan mo, ito si node D, at si IB, hindi siya kay node D napasok. Doon siya kay node C pumasok. So, leaving si IB kay node D. At the same time, leaving din si si 2 amperes. Ang papasok lang ay si IC kasi kitang-kita nyo, patusok yung arrow niya doon sa node D. So, equals IC. So, I have here IB minus IC equals negative 2. So, equation number 3. So, madali ko lang masosolve, guys. Kitang-kita na. Okay? So, rearrange ko lang. I'm going to use this. Negative 2IA minus 2IB equals 10. Minus 2IB plus 0IC equals 10. Equation number 1. And then, negative IA plus IB plus 0IC equals 1. Equation number 2. And then, 0IA plus IB minus IC equals negative 2. Equation number 3. So, I can now find the value of IA, IB, and IC. Calculate. So, IA is negative 3 amperes, IB is negative 2 amperes, and IC is equal to 0 amperes. So, these are the values of IA, IB, and IC. So, I hope na gets nyo. Kung hindi, comment down lang and I'll re-explain to you. So, please copy.